Merienda, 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 merienda. Kumusta lamang kita dyan? Hello po, maray na hapon. Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Ang satuyang tataramon ngunya na hapon, iyo po ang hublas. Hublas. Ano po ang gustong sabihon? Mga tugang kang tataramon na hublas. Paliwanagi daw nindo ako. Ika, Jing, ano Jing ang ublas sa buhi? Ara mo ang ublas? Naghublas ngaya? Hello, can I speak to Mr. Don Quixote, please? Anong gusto mo sabihin? Sancho Panza no están aquí. Hello, Ihado. Maray na hapon po. Ihado, anong gusto sabihin kan hublas? Tropo kan sa kuyang-kuya, ang hublas da po. So nasimot. Nasimot. Opo, naubos na. Ubos. Ano naublas? Ubos, naubos. Ang example niya nga ni po, naublas na ngayon so maluto. Ayun po. Ayos, marami. hapon. Opo, Ublas, naubos. Tagasan siya. taga-ano po, daraga. So yan ang interpretasyon kang tataramo na ublas sa enda. Naubos? Yan po, sabi ni Kuya. Yes, yes. Very good, pre. Ihado. Tama po. Salamat, Ihado. Very good ka. Ninong, Señor. Yes. pati yun, di ko po si amigo ko, si Father Dave, nagdadamag po. Father Dave na Si Father Dave? Naramoso. Opo. Ang permi yan si Padre. Iyo po. Paguna ko po, Ninong, ang hublas, potong so pag may makulog ka, baga makuha ka kilinimen, ihublas mo sa makulog na partikan lawas. Ihado. May pagpalibo nga. Ihado nga. Ihado ha. Ihado. Iya po. Ang kaipan mo kay ito albularyo. Buda masahit ka. Ito migo. Hapulas ito. Haplas. Salamat po, Ninong. Sige, Ihado. Bye-bye. Sarawayo ni si Buboy na hublas. Sa daragapalan, mga tugang, ang sabiyon ka, naubos. Ublas nga yan o isu-isira. Tama? Tama tabi, Kapitan Toy Barahas. Naublas nga yan, naubos nga isu-isira. Ano? Ublas nga yan. Tapos na nga sa karaon. Iyo baga nga yan, ublas nga isu-isira. Yes. Sa ibang lugar, ito po ang gusto sabihin kan hublas, naubos. Pero mga tugang, sabi ni Kapitan Toy, sa Banggi ang napod, Kapitan Toy, iba man ang interpretasyon ng kang ublas. Kung sa Banggi ngayon, nawaraan sa ulog. Talaga, Kapitan Toy? Talaga? Maman talaga din. Ublas po. Ublas sa nangaya. Ang lapnot tapigaalat mo habang turog. Latoson ta kaya. Pero aram mo, sa Jeng, kamo Jeng tabi, Jeng, ano sendang ublas? Ika no, ika Marchand. Anong ublas sa Indonoy? Anong ublas sa imo? Anong ublas sa Indo? Na ano? I-text mo daw sa kuya. Ano ka sa pintuan? Ano man kay Angel? Ano sa Angel? Ano ublas na ano? Naubos? Okay. Makonsulta kita sa mga akipa. Ano sa Indo na yung ublas noy? Kuminaplos. Oh. Sa kara Angel sa Mariawa. Sino nga si Angel? Imalnod? Mariawa, Imalnod. Kasi nga nag-star. Taga saan ka nga ni Mariawa, Imalnod, San Francisco ang harong mo. Kagbakong. Yeah. Mario ka na po ni Hado, naublas, naubos. Si Mark siya, nangapon sa iya ka naublas, nagkaplos. Actually, Noy, arog kan sa muya duman sa Sorsogon. Ta kami kayo ito, nag-aarado kami. Nag-aarado baga di. Ang pig-arado baga, may sakal. May sakal. Aram mo, sakal. You know what is sakal? Ano ko nun sakal?
Pag nag-aaral ako sa Bulod, buda sa rice field me, pag daing klase kami Sabado Domingo, ining ama ko, ang gibo-gibo ka na ama ako, ngayon oy, di man niya kabong klase, mag-arado ka mo ngunyan, habang yung nagpahingalo ka mo, mag-arado ka mo, ano sa kuyang ama, talagtanom na sa kay mga balingoy kamote sa Bulod, buda mga linsa, pag iyan, pag iyan nga, Sabado Domingo, ada man yung klase no yan, nga ko, yung tabi pa, wala mang klase. Ay, habang nga ka mo nagpahingalo sa klase, mag-arado. Ngunyan, ang karabo, may sakal. Bako yung tabi, Father Dave, ang karabaw tabi, Father Dave, may sakal. May saksak sa kusog kang guyod kang karabaw, jing, sarado. Tanugad mina, dakula unon, limpa ka yan, dakula unon. Na tatanggal itong sutak ko di sa sakal na pisi. Ang sabi ka naman ako, ay sus ngayon, nag-ublas. Natanggal. Na wara. Na, ano termo noy? Na kuminaplos. Kuminaplos ngayon, noy? Alam nga sulita nga yan, bugkos sa giraray, yung pakabugkos mo, ganun hindi magkaplos. Kuminaplos nga yan, pakarayada. Hello? Yes. Ninong, Yes, Hado. sabi man po ni kuya ko, ang ublas man dapo, so nagsakat ka nga sa puon kikahoy. Ano? Tapos gusto ko na slide ka, naungkang ka, nagrusdos ka sa puon kang kahoy. Kaya naublas nga ya, hali sa Ito sa sabi na nakabuhi, kuminaplos. something like that po. Something like that. Ayun po, Kupo mo salamat po ni sunyog. kuya. Kupo mo sunyog. Napasala sa kupo mo, darus-dus ka pa ba? Kuminoblas. Ayun po. Yes. Nasabutan ko nito. Nasabutan ko sa video ko Ayun po. mo. Salamat po. Okay, thank you, Hado. Nasarabutan na kita. Iyan mga tugang ang term na look at that, sasaro kitang lugar, mga tugang, kanya-kanya kitang interpretasyon, mga tugang kanhublas. Pero itong taramo ni Mark Sian na nga, kaplos. Aran ito, Jing? Kuminaplos nga ya. Natangit kuminaplos. Alipot nga ya, paano? Alipot nga ya, so pakasungal mo. Matangita, siyempre nga, talipot sa pakasungal mo. Kaya kuminaplos. Pag kinabing kaplos, kinapos, nakaabot siya, kaya lang minatanggal, kaplos. Ang isip mo nga, kaplos. Uminabot siya, tuminanggal, nagkaplos. Ito nag-ublas, pwede nga niyang nakadukot, nakabugkos, natanggal, naghublas nga yan, oy. Nasasabutan nindo? Opo, nasasabutan niya mo. Di ba? Ayan tabi, mga tugang, ang satuyang tataramon, ang satuyang term, hublas. Ika, Angel, naka-experience ka nakailing ka na kung paano maghublas? Nakailing ka na? Di ba? Naghublas nga yan, dahil mo. Sino ba, naghublas ay ubos? Ubos ano? Amog-amog nga so mga nagkaraon, ublas nga susira. O sandali lang, tamay text si amigong si Kuya Nong. Ano ang sabi ni Kuya Nong? Opo nga sa butononon po, ay marayong ka man tabi. Ay, Nong, ano daw amigo kun? Ay kamigo, marayong ka man na tao. Adalan mo ininong kung pwede ka magdalagan sa eleksyon. Ako na ilingkon sa imong pagiging matinabang sa kapwa. Garing nga pigitintaran mo nga ako, migong tira. Garing nga pigitintaran mo ako, migo. Hello? Hello, amigo. Yes, maraming hapon. Happy New Year. Hindi sa blast ka plus. See? Tanisan, pagkabanggi, sabi ni Mrs. Ngayon. Ay. Lato sa takang sarawayan ka na. Dasay mo, pastidyo ka na. Lato suntak kang sarawayon ka. Alright. Report muna tayo. May saro na na positive sa Legazpi, Jing. May saro na na positive sa Legazpi. Buda saro mga tugang sa malilipot. Aramon tado ko pero ang data ngunyan. Mga tugang sa nagpositive tabi sa COVID.
14 po ang naidagdag na confirmed case kan COVID-19. Alagad, mga tugang na dugangan po anit 49 na mga recoveries. Oy, good news to. 14 po ang naidagdag, alagad 49 po ang recoveries. Good news to. Aramon ta daw ang report, hali kay Ange. Ange, good afternoon, Ange. Maray na hapon, VP Henry. Maray na hapon sa Ne, mga bago ka parang mag-report. Ano? Ano mga term now, Blas? Hindi. Dahil. Pag-uli, maputol mo si papa mo kasi mama mo. Nantigma, teka nantig teacher ka, ano mo sabi ng tag kan hublas? Di man daw kan pa layaso. Teka man ka mapalayaso. Safe man daw yan. Palagapot. Ulay ka ng tigpa, tahaloy ka na dyan sa gobyerno, sabot mo ng tigpa kung sabi kan hublas. Yo. Sige nga, nagpapot ka. Sabi nga po ni Henry M, maputon ta ka. Gano'y ba ngayon ipahapon sa imo? Ah? Anong iba? Oh, hindi. Okay, sige, Bareta, go. Anyway, VP, 14 na idagdag na bagong kaso konfirmado ng COVID-19 sa bilog na Kabikolan, ngunya na pagkaaldaw na ini. Sa Albay, duwaan na i-report na nadagdag sa kainian sa banwaan nin Malilipot asin Makamundo, taigwanan naman nin na panibagong kaso kan COVID-19 sa syudad ni Legazpi. Alagad pinaghalata pa ang pahayag ni Alcalde Noel Rosal kung saan naman inigikan na barangay sa satuyang syudad. Sa Camarines Sur, 8 man ang i-record na nagkaigwanin kaso ng COVID-19. Anong kaini naman ang sa syudad Canaga, Tigsaro ang Minalabak asin Magaraw, mantang ang sarukotang probinsang naging COVID-free naman iyong Sorsogon, naka-record naman nin 4 na kaso kaini ngunya na pagkaldaw. Tigsararo ang Irosin, Matnog, Sorsogon City, asin Santa Magdalena. Hindi mo niyan na VP, ang panibagong kasong na-i-record kan DOH-CHD Bicol sa tuyang rehiyon. And ang makaugmadigdi, apera sa baretang ini, ipinaluwas man ka na DOH Bicol na 49 man ang nakarahay na o nagrahay na sa nasabing helang asin wala kita nin panibagong COVID-19 fatality sa bilog na riyon Bicol. Ayun, okay. Itong gusto sabihin mo, nag-declare ba kasi mayor na zero case kita sa Legazpi? Kung sundan ta sa record sa city, although susaro baga duman na nagpositibo na nurse, taga Santo Domingo ito, pero konektado sa City Health Office, di ba? Yes, oo. Tasundan ini kay ring sarong positive ka sa hapon na sarong medical practitioner, tama? Yes. Taga barangay 16. Kung babalikan tayo ni VP, ining kaso January kan sarong aldaw, ini Bicol Patient 3688. Sabi nga ni Alcalde, saro ining 41 anyos na medical frontliner from Barangay 16 East Washington man ini. Iyo. Ining ikado saro mo niya na taga Legazpi. Di pang post mayor ano? Wala pa. Sugo sabihon kung exclude ito na taga Santo Domingo, although nagtatrabaho sa Legazpi, tayo sa hindi kan DOH, kung exclude tayo nasa quarantine bagang ngunyan ito, nasa quarantine facility kan syudad. Yes, oo. Duwang ngunyan ang bagong record kan Legazpi. Yes. Saro kasuhapon, saro ngunyan. Opo. Bali duwa. Yes. Okay. Pari sa maabaka. Ang Malilipot may saro man. May saro man sa Malilipot. Okay. So, Okay. hopefully din na may dagdagan ni VP sa syudad ng Legazpi. Pero siyempre, ma-contact tracing na naman ini. Baka may mag-positibo. Hopefully din naman. Iyo. Sana dahil na ha. May Yes, pig swab ngunyan na kuha. Ang pighalat ngunyan. So, tara mo na asan ito dyan sa may mga barangay mi. Sa Albay District. Ining nagpositibo na nitong yan ang medical practitioner buda itong saro na health worker na ito nasaan dyan sa mo. So pigabangan mo niya na mga resulta kang swab test. Yes. Okay, sige. So yan VP, na pinakabagong update na kinaraman sa COVID-19 sa bilog na Kabikolan. Ang Skalero, DCG. Salamat Angie sa report. Dali po dyan sa luwas. Okay, so yan tabi mga tugang an update sa COVID, mga tugang sa Bicol Region. Ano ang tanog? Ulit.
Ulit. Ano, Jing? Naghublas, Jing? Nongs, ikampi gitext mo sa kuya nung kung ano mga kapilyon mo na naman na, ngunya na pagkahapon na naman na, sarawayon ka na. Kasi kung saan nga na mga pagtinda mo dyan kan mga process meat mo sa nung smith shop, ano kaya isipan muna naman na, kaya amigo. Oh, ini po, igwa ka ini sa mga mall. Sarong igwa ka ini. Sa mga opisina, kadakol ka ini. Sa DCGB, may nahilingan ako digdi ka ini. Ano po ang tanog? Ano po ang ginibo para siya magtanog? I-text na po ang mga simbag. So gustong mag-text pero taon-taon po pwede mag-upload sa mga dapat na magsimbag. Alas 3:28 na oras sa Pilipinas. May time check ka, Jeng? Iba meron An pa? oras hatod sa Indokang Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Hinebra San Miguel. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Kamay hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Ako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, ito na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Nestogen 3. Para kay chikiting 1 to 3 years old. May 1.8 kilogram big pack. Good for 56 servings sa halagang 13.93 pesos SRP per glass. Available in supermarkets and drugstores nationwide. Nestogen 3. The use of milk supplements must only be upon the advice of health professionals. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Just na lang ang beer brand
Brand Swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand Swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc. Sa halagang Just pesos na lang mga mams! Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc. Together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021. Per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Namibidan sa albay, pinadaba kanbanwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bakong hitsura, bakong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51 CA number 172 series of 2019. Daddy, kailangan ko po ng laptop. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at de kalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cell phones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viracatan, Duanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Pag ang kababaihan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat on di Congressman Fernando Di Cabredo na kami. Hinihon niyang
sa Enham Ibig sa Barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa indong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Henry Maceda. Ah. No baby. Walang tumama. Walang tumama. Bako po ito cash register. Wala. Lock. Clock. Mali. Walang tumama. Tusil ka. Mali. Xerox. Mali. Typewriter. Mali. Cash. Ay, mali. Karakol ka nag-text cash register. Mali. Mali. Wala. Wala, Jing. Walang nangyari. Architect Leo, sir, mapitabi ako sa imo. Ay! Wala. Walang nangyari. Hello, good afternoon. Hello po. Good Yes. Ano po ang tanog? Pig segregate pong lata. Pig segregate na lata? Opo. Anong hiling mo? Sana. Sala. Bye-bye. Ano ba to? Pag nagto kaya akong klong masaran eh, garawa ko kuanin do eh. Ha? Kayab, mali. Kayab na binukasan. Kayab na pigbukasara. Sala. Oh, okay. Hello, hello. Ninong, pwedeng off there mo po ako. Up there, okay. Hello? Oh. Ano da? Okay. Sala yan. Anong auto yan? Pigisakayan niya. Ay, Jesus ko na pwede yan. Ipamonitor ta sa dyan hapon. Ipamonitor ko ha. Iyo. Salbatana. Saan siya nagkasakay? Terminal? Pabantayan ko ha. Bantayan ko ha. Oo. Sige. Oo. 5 o'clock ha. Mga 5. Okay. Iyo. Salayan. Bako maray. Tayo pariparo ta ha. Ayo pre. Sige tabi. Thank you. Alright. Okay. May reklamo. Blower. Mali. Mali ang blower. Hello. Good afternoon. Bay, mali talaga. Pinabutog na plastic. Itong binukas buda sinarang kayab, medyo kan ito, Jing, medyo nasa 100 meters ito.
Mga 100 meters ito na binukang kayab, buda sinara. Hello, good afternoon. Good afternoon po. Yes. Ano po ang tanong, sir? Yung counting machine ng cashier. Ano po? Counting machine ng cashier. Counting machine. Sir? Sala. Hindi ka nagsala. Salamat po. Bye-bye. Ano ba to? Aha. Basta po itong ngayak abaniko, kayab na binukasan sinara. 100 meters ito. Asya po di ako. Uning okay, sandali lang sandali lang. Ini na, madali. Deko na hiling anak ko kainin ang number kainin. Madali lang po may tuminama, Jing. Pangyari, nadali kita. May tuminama Madali lang. Madali lang. May tuminama. Madali lang. Madali lang. May tuminama. Pag-apo ni daw tabi ako, 8422. 8422. 8422, please. Apo ni daw tabi ako. Ikan tama. 8422, may tuminama Hello, good afternoon. Yes, sir. Good afternoon. Sir, gagawa ng window blind. Ano? Ako could go window blind. Window blind? Oo, nabinuksan. Oo nga. Mali po. Ay, mali. Okay, bye-bye. Stoy, oni tabi si Kwan. Apod tabi, please. 8422. Ikaan may tamang simbag. Ikaan may tamang simbag, tabi. Ikaan may tamang simbag. So, amigo step. Ito. Hello, good afternoon. Taga saan po, ma'am, sir? Malinaw Albay. Malinaw? Albay. Albay. Bye-bye. Ano, sir, ang simbag mo? Ano po naman sa tama? Ano po sa tama? Ay, sarawayong kang kudutunta kang salbatana ka na. Di ba ko sabi ko sa imo, sala ito na abaniko na binukas buda sinara. Tapos nagtukar May na kadua tayo. kang text. May kadua kang text. Arin naman. Nagtukar na tayo bukas sara. Buda nagtukar sa bagas. Alat nguna. Arin so. May tinext ka sa kuya na. Ano ang tinext mo sa kuya? Pakiulit ang tulo mong tinata. Pero ang tinext mo, tulo na? Tayong nagbukas sara. Yes, exactly. Automatic na payong na binukasan tapos sinara. Saka, iyan migo ang tamang simba. Nahublas. Nahublas o ukod. Salbatana ka. Hinublas mo ako ngunya na po. Payong na ano ang simbag mo? Tayong na binukas. Tapos? Ublas? Ublas, migo. Nadali mo. Congratulations. Ano mong load? Smart o Globe? Smart lang po. Smart? Token text ini po? Token text? Saan mong Globe? Gusto mong Globe? Hindi, malagong lang na sim sige na. I-text mo kaya sa kuya sa number mo ipareho ko digdi sabig screenshot ko na number mo, ha? Yo. Okay, congratulations, migo. Ikataban ma-receivein 100 pesos na load. Pakiulit kan simbag. Payong na binukas. Tapos? Ublas. Sarawayong kang salbatana ka. Ikanublason ko. Sige, migo. Salamatan. Congratulations. Congratulations, ha. Mabuhay ka. Alright. Thank you. Ayan, ha. Ayan. Ito mga tugang ang tamang tanog. Ito po ang tamang tanog. Payong napigbukas sara. Baka mo, Jing? Ito po mga tugang ang eksaktong simbag. Payong napigbukas, buda pig sara. Okay? Hello?
Hello? Hello. Yes, good afternoon. Good afternoon po. Yes. May tanong po ako. Ano po ang tanong? Bakit po hindi niyo po ako binibigyan ng loan? Pero pinapadalan pa rin po niyo ako ng allowance. Okay. Ganito ang sagot dyan. Gusto mong sagutin yung ang tanong mo? Opo. Bakit? Humula ka ba ng tama? Hindi, kahit hindi ako... Hindi ka naman naghuhula ng tama. Puro mali ang hula mo, kaya wala kang load. Naintindihan mo ang ibig kong ang sagot ko? Bakit palagi niyo po akong pinapadala? Iba naman ang usapan yon. Iba namang usapan yon. Pero ang load naman, iba namang usapan yon. Naintindihan mo ang ibig kong sabihin? Gusto mo Englishin ko or Tagalog bikulin ko? Spanish na lang po. In the hoblas de la load in the cellphone la para mientras French na lang? French na lang po? French? French na lang po? Ex la French embort black. Mas larag na loka ako. Gusto mong sarawayon ka na. Happy New Year! Happy New Year too! Bye-bye! Ngayon lang ba ang tinawag mo sa akin ngayon? Yan lang ba? Opo. Diyos ko, malaman lang. Wala man lang ka mugtaki. Ano po kayo? Walang kamugtaki. Bye-bye! Bye-bye! Yeah. Wala man lang kamugtaki, Jay. Ano? Nata may langaw digdi, Jay. Wala man lang. May langaw talaga. Madali lang. Wala man lang ka. Wala man lang. Wala lang. Salbatan ang langaw ini, May nakalawag talagang langaw. Spread. Ako paro ini, Angel. Salbatan ang langaw ini. Madakop man talaga si Angel. Masunod man talaga. Masinunod na akin ni, Madali lang ni. Hello, good afternoon. Hello, Ninong. Simple yung masabi ko po ang simbag. Ano? Hindi man po mataw kilod ko da alawan sa pastidyo. You are inviting itrobola. Tapos pagkatapos, may biglang nagtalangaw. Ano pa? You are inciting to, to possible problem, Ayun na. Sige, ikaw babay. Text viewers tayo. Okay. Lisel Bunaobra, maray na hapon ko yahen, pabati po sa mga taga Pili Iraya, Bakakay. Ay, architect, maray na hapon tabi po say, kanan tunay. Ay, kana talaga ang tunay. Salamat, ton. Thank you, Migo. Kanan tunay. Yun na. Tunay ka talaga. Salamat, ton. Ito na. Selfie kami ni... Sige. Hindi ka na, sir. Madali yun, masanaya. Talaga, tunay talaga. Ikaw na talaga ang tunay. Yun pala sa bakod, eh. Naku, ay ka pala na. Yes. Kaloy kang cameraman. Thank you, pre. Thank you. Aram mo, naghanap ako kay Mrs. Kansarong Aldaw, tas upayong ko sa auto na wara. Ikaw pala ng taga-silver ko niya. Thank you, pre. Salamat, ton. Thank you, sir. Mga tugang nagbisita digdi sa kuya, si Architect Leo Del Rosario, ang director po kang Institute of Architecture, mga tugang sa Bicol University. Jing, in-demonstrate ko sa endo, ha? Yun po ini, ang tanog. Yan, sa kuya iyan, nailing muna iyan. Saro ka man yan, Angel, na sarawayon ka na. Yan, sa pagkahanap ko, kung dahil lugod nagabot ining payong tayo, ano man na. Ini po ang mahiwagang tanog. Ini sa nagiling sa Facebook tabi. Yan. Kuha niya na, darantar gini, kuha yan nagdi. Ini po ang mahiwagang tanog. Nawawara talaga ang payong. Maray nga nita, susakuyang amigo, pagregalohan niya akong payong niya na hapon. Ini po ang creation of sounds. Nagdi be, ako kasi. Tapag gikipot ka, mapagaon. Ini po, so creation of sound. Yes. Hello. Hi. Kumusta ang itsura ko dyan sa Facebook? Okay man? Yes. Sara.
Oh, itong tanog bukas. Yes. Aray ko. Ay naraot na pala ini. Oh. Ano mo ni Angel? Naghublas sa gusok. Ako anong babae? Anong babae? Yes. Oh, thank you. Bossing, Engineer Leo. Oh, Architect Leo. At least, igba akong payo. Wow! Ay, sus ko, be. Sir, gusto ko surfing. May demand ngayang salbatana ini. Ang gusto ko tabi surfing. Ano, black ba kayo ni sir? Okay, no? Thank you tabi sa tuyang mga amigo. At least may... Araw ka ng tama, Jing, na payong sa auto, Jing. Ano yun? Tangani na, pag sakat mo, pagkipot mo, day matama sa pursa lag ko na auto mo. Araw ka ng mga sadit sana. Buda ining sadit, kato konsultero ako, Father Dave, Padre, kada ko tabi Padre konsultero, pa ang payong ko sa radayuton. Araw mo, angel kong nata. Kato, nag-eskwela si Mrs. dyan sa Amek. Pagkasundo ko si Mrs., soltero pa ako eh. Mauranon baga, Jing? Ang payong ko, so, sadit sana. Natawag para payong akong dakula, sadit sana. Nga na, oy, nga niya ako, di ka, madudumog ka, dumukot ka, dumukot ka, kimarayta, madudumog ka. Pwede kong ining sa kuyang kamot, ako, right-handed, pwede na sa kuyang wala, ipatong ko sa abaga mo. Di nga niya pwede. Natangay, mag-ano kitang duwa tayo, papatong ko ya. Ano nga niya, kung pwede man sana. Pero di kang maginibo, Jing, madudumog ka, Jing. Kung sa right ang payong. Sabi ni Mrs., di ba, lang niya ako magkalinturahon, di nga ako masabay dyan sa payong mong sa layuton. O, bueno, iyan tabi, mga tugangan, sa tuyang may wagang tanog, nadali kita ki 100 pesos. Hello, good afternoon. Hello, baby love. Good afternoon. Good afternoon po, Tia. Happy New Year. Happy New Year po. Ano man masabi mo, makarap kang sa likang payong mo. Pa ako nagdadarakan payong na dakula. Okay. Magwarin, di ako nagkaparapatol ko niya sa gurang. Ngani. Hindi sa'yo mo. Basta na baby girl, tama. Magururo kita mga rin, ha? Okay ka lang. Hello? Nawara lugod. Okay na? Maray na hapon tabi kuya, pabati po digdi sa mga taga-Pili Iraya, baka kay Albay, maray na hapon po. Okay. Okay na? Ay sus, kulang man palan sa comment sa Facebook live tango niya na hapon. Okay no? May commercial ka pa, Jing? Meron na? Okay na. Sige, sandali lang ata. Ayos. Henry, good afternoon. Ano daw yan na payong na rinegalo sa imo? Itaw mo sa kuya. Tadi akong payong. Himan na. Ang gabos na ririgalo po sa kuya, di ko man po iyan pigregalo. Kaya nga ni, tinaw sa kuya kan sa kuyang amigo, tayan po, para sa kuya. Para sa kuya po yan. Siguro, na-feel ni Architect Leo, nagari nga ya, ito nga yung tanog na pinaukod mo, garo nga ya iwining kapot-kapot ko. Hindi yung mananggat. Salamat, sir. Maray na hapon tabi sa imo. Alright. Bueno, 3 minutos bago mag alas 4. Mga tugang, ang sa tuya tabi na mga health tips ko niyan. Kaya pa daw dyan kang oras. Today naman gano'n, mabasa na sa kitang reaksyon, tama kakapos man kita. Isa na kita. Good afternoon, tabi Henry M. Pagigreet po sa kuyang ama na birthday ko niyan, si Choapin. Mula sa kanyang mga apo at anak. Di man lamang inapelyiduhan mo si papa mo, sayang man. Use oblas in a sentence. Na oblas sa mga sinampay from daraga po. Yes, pwede. Oblas na hulog. Yes, di ba? O, hindi pa lang sa mga reaction. Naglalaogan pa sa na oblas na hulog sa natangkas o nahungkang. Yes, nahungkang, correct. Ang nahungkang kaya, iba man ito, medyo may pagkapareho man. Sir, dito po sa Masbate, ang hublas means naubos. O yung mananggad pa lang, di ba? Masbate, naubos. Good afternoon, Tabi Henry M. Nakabutas sa kakaputan na takdag. Ay, so hublas pa lang ini. Kaya kung kang reaction kan hublas, nagralaugan pa lang,
Kasaba ko tabi mga tugang sukan tabi sa tuya mga tugang na programa. Okay? Hunin na so tatawan ta kilod taod si ano nga ni kan tama ba? Si 84 ay bako na si hay na nga ni ito nawara lugod. Sabi ko nang ay pakitext tabi bossing taga harayo na sa number mo ha? Pakitext tabi kang ano yan kang sa imong number giraray ta i-compare ko duman sa screenshots ko. Tabi na ano yan na habang ika nag-upload naka-screenshot ito automatic. Tama ba o ni? Si 8422. O sige po, pakitext giraray tabi, tayo compare ko ha. O no? Mga tugang, mga paaram na tabi kita ha. Hindi po sa satuya na programa. Mabalik na lang kita sa kwa naman sa Saga naman. Saga naman kita. Mga tugang magano yan. Magdarangugan. Ha? Sabi ni Architect Leo, naukod ko ngayon sa paukod mo. Iyo man ang gano'n. Naukod mo ngayon. The best ka talaga sa sir. Kanan tunay. Sir, ano po protocol mauli ako from Cebu to Legazpi? Din patabako po, nagatapa ko pa kumarogan eh. Paghali mo tabing Cebu, magpaswab ka. Iyo po. Pag-abot mo tabi digdi sa Legazpi, madiretso ka tabi sa kung saan ka mauli pag then to Legazpi. Paghali mo tabing Cebu, bata na kulon ang kaso diyan. May swab result ka dapat nakapot-kapot tabi. Ha? Paghali mo diyan sa Cebu, diretso ka pong report sa ICR Legazpi. Yeah. Takon mapa Legazpi ka, saan ka mauli talaga? Arong na lang kayo Kung saan ka po mauli, dumang ka ma-report na direkta. Pero tabi, pag abot mo haling Cebu, abot kang Legazpi, di ka tabi mag-overnight sa Legazpi. Kung taga-tabako ka, pag abot mong Legazpi, dapat po direct sa kang tabako. Bako yun, pag abot mo po sa tabako, ma-report ka po sa Rural Health Unit. Sa City Health Office kan tabako. Yo. Doon mo tabi, i-report ang buhay mo sa City Health Office. Pag ang City Health Office tabi, i-assess po ang sitwasyon mo. Ngunyan, kung ma-assess ka na, depende po sa inda kung anong tugon sa imo, saka ka po makakauli sa barangay kung ano ang instruction. Ma-home quarantine ka o ma-quarantine ka po duman sa fasilidad kan Tabaco City. Ha? Pero most probably, ang mangyari po kayan, ma-quarantine ka tabi sa Tabaco facility. Ha? Para siguraduhon po na daig ka kidaradarang virus. Maski may swab ka, I tell you po, maski may swab ka dyan sa Cebu, negative ka sa swab, itong travel mo from Cebu to Legazpi to Tabaco, exposed katabi sa mga tao. Di mo aram kung ang mga kamiting mo, kataraning mo, ano ang sitwasyon ninda sa buhay ninda. Na-expose ka po sa travel. Kaya mandatory na ka po ma-report ka sa City Health Office kan Tabaco, tangani po na sinda nag-advise sa imo kung ika po ma-quarantine o anong gigibuhon po sa imo. Dahil po maguli direkta sa harong. In case po na may dara kang virus, along the way nag-travel ka, na-infect ka ki virus, kairak bang kang pamilya mo? An masafir kaan po sa pamilya mo. Yan po. Dahil sure kung anong protocol nindo sa harong, pero tabi, dahil na pag-apektaran sa pamilya na kandudumanon mo o sa pamilya po nindo mismo. Kaya po, maghagad kitang advice sa City Health Office pag abot mo po digdi sa Tabaco City. Kung patabako ka diretso. Pero kung ma-standby ka pa sa Legazpi kipirang simana, diretso ka pong report sa City Health Office. Yan po. Yan ang pakiuron ta. Taday man, ada nga yan negative nga niya ako sa swab. Tama, agree po ako dyan na negative. Pero from Cebu to Legazpi, tabi, exposed ka sa sinakayan mo, barko o eroplano. Ako din. Kaya dapat ma-assess ang situation mo kang mga health expert kung saan ka po maduman. Sindang madesisyon kung papauliom ka sa harong, ika-quarantine ka in 14 days. Okay?
Salamat. Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. Wow! Ikaw ba yan, Jen? Ako to. Ikaw ba yan, Kim? Ako to. Des, ikaw ba yan? Ako to. Sila nga yan. Umuti at kuminis lang. Ang sikreto, Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Angat sa iba. Dahil dito, pinaghalo ang Kojic Acid at Collagen para ang kutis mo noon mas maganda, maputi at makinis ngayon. Wow! Ikaw ba yan, sir? Akoto. Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. The secret of beautiful skin. Dermatologically tested. Available in leading supermarkets and drugstores. Climax na